Sabi ko, ayaw ko magsimba eh. Ayaw mo magsimba? Hindi, mapapulitan mo na naman ako. At anong gagawin mo dito sa bahay ngayong umagang tanggalin na raw? Maiwan mo na ako dito sa bahay. Kasama ko si Dios Simon. Katiyas lang yun. Ang patawarin ako ng Diyos. Maiwan po ako. Pakipintuhan na lamang ako kay Dios Simon. Pakipintuhan ka? At anong kwento tungkol sa kalabastangang banal na pangalan ng Panginoon? Hindi, Mama. Maganda ang kwento ni Dios Simon sa akin. Ah, gusto na, bago pa ako magalit ng totohanan at humarap sa Panginoon na may tumigil ang kalooban. Pero? Gusto na nga sabi eh. Sino yan? Ako to, Hipag. May naunalingan ako. Maaari bang pumasok? Naunalingan kong may tinututol si Boy. Ayaw ko sasama, Tia Simon. Maiwan ako sa iyo rito. Hindi ako sumama kay Mama. Yan ang tinututol ng panungin na Tuya at hindi na raw sasama sa simbahan. Kailangan ka ngang sumama sa simbahan, Boy, kung gusto mo. Kung gusto mo isama ako, maghihintay kayo at ako'y magbibihis, magsisimba tayo. Nakapagtataka, ano kayong nakain ng iyong amain at naisipag sumama sa atin ngayon? Ngayon ko lamang siya makikita ang lalapit sa Diyos. Sasama po si Tio Simon, sasama rin ako. Ngayon, kaya lamang sasama ay kung sasama ang iyong amain at kung hindi ay hindi ka rin sasama. Pero mabuti na rin yun, mabuti, sapagkat hindi lamang ikaw ang umaakay ko sa wastong landas, kundi ang kapatid ng iyong ama na isa rin. Namatay siyang hindi man lamang nakapag-isus, kasi matigas ang kalooban niya sa pagdalikod sa simbahan. Pareho sila magkapatid, sila ng iyong ama eh. Sana'y magbalik loob siya sa Diyos, upang makatulong siya sa pagliligtas sa kaluluwa ng kanyang kapatid. Magbibihis din ako. Nakalimutan ko kasi. Diyan muna kayo ni Boy, Kuya. Iba na talaga ang tumanda. Madaling mangawit, mahina ang katawan at... Bakit napilay po kayo, Dios Simon? Totoo ba ang sinabi ni Mama? Sinabi ba na Mama mo yun? Oo raw eh. Hindi kayo nagsisimba. Di daw kasi kayo naniniwala sa Diyos. Hindi totoo, Boy, na hindi ako naniniwala sa Diyos. Pero yun ang sabi ni Mama, hindi raw kasi kayo nangihilin kung araw ng Pangilin. May mga bagay, Boy, na hindi may palawanag. Ang mga bagay na ito ay malalaman lamang sa pamagitan ng pagkamulat. Ngunit kung ano itong mga bagay na ito, Boy, ay isa lang ang pagkakayang. Kaya kayo sasama sa amin, Dios Simon. Oo, Boy, sa akin ang simbahan ay hindi masamang bagay. Kaya huwag mong tatanggihan ang pagsama sa iyo ng iyong mama. Hindi makakabuti ang sa iyo ang pagtanggi, ang pagkawala at ng pananali. Nangyari na sa akin yun at hindi ako naging masaya. Dahil sa pagsanang ito ng aking bahagod, natutunan ko ang pagkalimutan, hindi lamang sa samahan. Nabasa ko ang kaliman ng bad news na aksap na natulong namin dito sa pagsasabiyak sa nangaligan ng kanyang taunan. So, ngunit hindi ako na nangaligaya, hindi ako nakaramdam ng siya. Ano ang nangyari, Diyos mo? Lalo ako naging muting magagalitin. Dahil doon, walang nabawang tao sa akin. Wala na ako nakaibigan ang bansa pag-isa ko. Hanggang sa isang araw ay may nangyari sa akin na isang sakunang nagpamulat sa akin ng kanila. Ano yung kiss mo? Ito ay manika ng isang bata na nakakatanga sa dasaan ng trako. Patawid siya noon at sa kanyang pagtagpo ay nailaglag niya ito. Inimikan niya, ngunit siyang pagdaan ng isang truck. Siya'y nagsagasaan. Sagasaan siya, naturog ang kanyang isang dibdib. Patay ang bata. Ano
matay, nakita ko ng dalawang mata. Ako noon ay naglalakad sa malapit, aking nilapitan. Ako ang unang lumapit sa kanya. Kuha ko ang manikam ito at noon ay natangang higpit ng matay na bata. Tawaring ayaw bitawan kahit sa kamatayan. Ano pa ang nangyari ito si Mama? Kinuha ko nga ang manika, noon at noon nagalakang pagbabagal sa aking sarili. Sapagkat kumukuha ko ang gabuti ng manika, ay nakita ko ang isang katumik at nagtitiwalang muli sa titig na patay na bata. Nagbigyan ang pagkatulog ng kanyang dugo. Tila ba naman nananalig na siya na ay walang pamatayan? Mula noon ako'y nag-isip na kung hindi ako nakalimutan ang pangyayaring iyon. Inuwi ko ang manika at iningatan at hindi nangitiwalay sa aking katawan. Bilang tagapag-alaram, lagi sa aking ng matibay at maayos na pananalig ng isang bata hanggang sa oras ng kamatayan ay nakangiti pa. Pananalig ng anong bagay lalong mabuti kung pananalig kay batala ang mga sawian upang magpangitan siya dahil iginugod ko ng mga hinahakit sa buhay.